So, hello, what's up? Good morning sa ating mga kaaro. Isa namang napakagandang Wednesday morning sa ating lahat. Bali, it's been a few weeks na hindi na nakapag-bike. So, ito naman tayo. Daan ito coffee shop. Tara, samahan nyo ko at pasyatin yung daan dito kung kamusta na siya. So, let's go! Let's go! Well, may kidaan po! Ito na nga, unang part pa lang guys. Matulas na. Uy. Ayan na yung mga aso na sinasabi ko. So sira na naman ang ating araw. Shoo! Shoutout sa tatlong aso na ito. Sige. Sana huwag silang humabol. Yan. Woo! Shoo! Lipat! Uy! Ew! Balik! Woo! Uy, madulas. Bakit section? Bang! Naninibago pa rin tayo. Ang tagal natin hindi nakapag-bike eh. Uy! It's madulas. Uy! Uy! Madulas guys. Uy! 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 Ew! Ito sinasabi kong madulas. Umabok yung gulong natin. Huwag na tayo agad. Uy. Bye bye bye. Uy. Uy. Kapagod. Dulas. Uy. Sheesh. Uy. Uy, paakyat. Pagod. Uy. Dami ng bato. Sheesh. Hello.
Morning! Putik yun. Huh. Whew.